gamay po, sa may buligan niya. Bawang talaya. Bawang talaya. Ito ay tawag ng tulay na lang. Takot ka po na rin, Monte Vista. Kalot yan mo na. Kalot. Kaya? Gikan ko mga kaidol sa kuan Water District paingon diri sa may bagong tulay mga kaidol, kalot dia mga kaidol, tulay na dia mga kaidol, unahan nga dia tulay.